Kahit anong mangyari, lagi mong tatandaan. Tol, sa mga idida ka sana. Ito na mga dido. Sa mga maranaw sa nga. Mga maranosong. Why? Ano tol, ibigyo ta mo tol. Yun niyo. Ano Okay. biran? Ha, joke lang. Play. Ibuong sa pahinay nataman dun sa imanto na mararatang ginawa ko ginao. Tanto dun na miya karon dun na puso akanaya ginawa na kung kanada karakan dun udes makambo may Ano ka tol? Wala na, padigan mi di magidida nasa lakop na spota ka. Nakita ka, sumiwar kayo, kakakuan. Pas may unang cellphone niyo, natuwagan na ka na. Ah, nariya ka palayo-layo ka riya. Minum manare. Puyong ka palayo-layo ko na ay buwag ko na nga kami, naigira kailangan kami nga. Sa mga ginawain ka napitero era narakan ay ni kada Kami naman din po mo sa Mas ako, Ah, ano pa nariya sako, da sako kami. sako may tamak. Ini kini ang sako. So kung nang si Panginoon para din papalagoy. kung ka mabukabaya sayang na pagkaroon kaayaan. Pemana na? Lagi taksi. Iden. Tanga mo muna. Kaya buti na ka na. Mga tol. Tol. Patutulog ka tol. Salamat tol. Oh. Tuloy mga tago na yun na niya punid. Mga notebook tol. Pata naka-preview ako. Wah. Te siliam na. Ano pala plastic ko to? Plastic. Basta ito mga plastic na itlubod. Kano to? Kada balin yan. Kaya personang ko sa ginawang kapilang umangka. Tol. Oh. Are masuswari man tuwa. Ipay din na naki. Inuman. Ino ka Yuro ni mag-text tumawag na din pa baka reply. Dito atan bede pagiwasan ako niyan. Na mga di mi advance karan. Sakto to, nanagot ka dyan. Ah, tunap mana na naugut mana. Pamakinig ka ba na kaya, miyato na ka na. Mapeni ako tol. Ah, nilenta ko na pamakinig ko na. Ba taon ka Alam mo, niya. ang love ay parang ibon na kailangan palayain at pakawalan. Babalik yan kung talaga para sa iyo. Pero kung hindi, barilin mo na. Kailangan